Alhamdulillah kat ya sisi kami mantu sa Green Hills at ya pendali lang kami agi pagkakita no si Pilan. Jay bilaliran sa awan Green Hills. At ya madalag ya pala. Dala kami palibot namin agi mga pwesto si. Umuti kami niyo sa palibot tabi si balasakan wallah. Kanin tapin ko wala mga kawan. Bibigyan niya kami sa masingan na namin. Palabulubud niya na kami sa kapaawan sa masjid. Ito na daw pagmasak. Jadi kami kan pagmasak kagigit-yakin. Baka na po din may masya. Tingnan na mga pasaway ka tayo lagal tayo. Ate so pulalakaw ako. One direction nakapulalakaw ka. Sa akin mga import. Suldo kami. At suldo kami sa Giyawan, Green Hills. Atensi kami sa Green Hills. Mga pepe, mga perlasyaran. Alhamdulillah. Signal saya digepakai.
matawa ko gustong ako na cellphone. Mga light yan na. kita ka. Apa lagi? Ya puasa aja nih.
Ustaz kaya puasa. Kaya pa daw kaya. Kaya pa. Saya mani mapukusi mana kuat di Pumas. Ya kan? Ini babian din lumini berjaga na kuat na din na masyan. Tatap lang kayo ng mga gorgeous eh. Miyata. Bibig gusto eh. Di Pumas. Saan ini mapuro siya kuat? Sige. Sige po nay. Kaya madal kami mantu ako magpedek nama kami sama na si Amin, si Saidale, si Fahad, si Hafiz, saka si Ustad kata si Ustad kati ako mawid sa kamera ele niyo madaling mawid sa kamera tani pa ang kamera naman alhamdulillah. Assalamualaikum. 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 Sekarang aku antar nak pilih. Sekarang aku antar nak pilih. Assalamualaikum. Banyak kali pati, so subscribe nyo kay YouTube kami. Say Lloyd. Bye. Okay, siguro kita kami kaya. Assalamualaikum. Masjid. Assalamualaikum. Rizki na Rizki. Alain aja. Masjid.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Atis lokasyon kami sa Green Hills. Hah? Assalamualaikum.
Assalamualaikum. Alhamdulillah, selamat. Oh, selamat. Selamat. Oh, selamat. Samin din ah.
besi ya? Wow, masih. Alhamdulillah. Kailangan ng mga paltapok. Hindi nga sila si paltapok at talaga yung ito. Yan ka! Yan! Sige! Yan! Ito ang invitation. Yan! Kata, esa cosa se nela na kata. Bubuk paya-paya. Paya-paya. Bunda niya pa lagi ako na video kan ako na diwan din naman ako makapag. Ano na ito gila na wala? Dapat na yung mga takatag sa po. Di ba sa mga mang... Ate, sisigapit man na sa second floor sa mga cellphone. Napasad kami ito ko mga perlas. Mga cellphone.
Ya di pagi tur nagya Bilal tan nagya kuan nilalakaw mi masjid. Ginagawa ko na to. Tama, hindi mo lalakpan. Nag-order ka na? Pula. Nakabili lang ako ng lapis ko. May fruit salad pa dyan. Bigyan mo kami. Lumalapis na sila eh. Bigyan mo kami. Lumalapis na sila. Natin ako naman sa mga. Pera lang. Bakit pera lang? Hindi pa kami lumagawa.
Baka hindi naman makakuha ng ano ko. Possible. Kaya naman. President na Royal 1. Yan. So, president yan. O, sumauta yan. Dada problem. Dito nang kapos.